Welcome back to my channel. Ngayon po ay magluluto po ako ng peri-peri chicken o whole chicken barbecue. Ito, tanggalin ito. Tetanus na. Ayan po mga kakuking, nabiyak ko na to. Lalagyan natin to ng spices, yung mga chili. Sa ito, lalagyan natin yan pag marinate. Marinate na ito. Ganito ng sitwasyon, ano niya, forma. Biyak. Marinate natin. Ayan po mga kakuking, na-prepare ko na yung lahat na mga sangkap, yung mga ingredients. Lagyan natin ng mga, yan, mga pangpaanghang. Kasi masarap yung manghang. Ito, lalagay ko na. Yung mga, ano, garlic. Chili. Garlic powder. Lagyan natin itong ito, Spanish paprika. Yan. Lagyan natin yung Spanish paprika. Yan. At saka ito, black pepper, paminta, kunting sugar pa-balance sa alap. Chili seasoning mga kakuking. Tansa lang. Ayan. Tayo ng soy sauce. Ayan. Ayan na ako ng
kalat, may kalat. Ano yun? Ay, katungin na lang. Okay na lang, oh. Ini. Ang na sa bisa ka ini. Oh, gamay lang, mga pang atto pang sawa-sawa. So, masasatin yung tubig para masa. Tutukin natin. Lagyan natin pasutas para marinate natin manuot yung kuwan ba yung ating timpla. Lagyan ko lang ito suka. Yung suka yan mga kakuking patapong ano. Mix natin. Yan. Rest muna natin to ng mga isang oras bago natin i-grill. Ayan po mga kakuking, tapos na po na marinate ito, halos mga isang oras. Ngayon, babalutin ko yan ng foil kasi isusugba lang namin yan. Susugba ko lang yan. Ito, may foil ako, medyo pangit pero okay na to. Wala akong ibang foil. Babalutin ko to muna, isalang ko ng mga isang oras para hindi maano yung ano niya, lasa. Balutin ko foil. Huwag ko isusugba. Yan. Lagay ko itong mga ano niya. Kasi ang sarap nandyan eh. Kaya balutin ko yan mga kakuking para yung mga timpla niya ba hindi malayas. Hindi mga ano ba. Yan. Hindi mawala. Lagyan natin yung sauce. Yan. Oops. Okay. Ito na natin. Balot natin. Yan. Tatas pa dyan. Tatas yan. Lagyan.
Masarap to, maganda to pag may oven, pero wala kaming oven. Ano lang, suba-suba lang to. Ayun, baliw aswat yak. Yan, balot pa natin sa taas. Yan. Saan pwede na to? Uy, sakto lang po ano? Urot na. Okay. Sugban na natin. Doon. Sugban. Ayan. Ito. Ayan. Nyo. Tingnan natin mga cooking. Okay na ba ito? Tapos ito, isasalang natin to. Parang init. Yan. Ano? Yan. Babalik natin to sa grill again para mas lalong sumarap.
Yan yung mga cooking. Dito. Dito. Yan. Tingnan natin ito mga pot. Tingnan natin yung ganyan. Trabaho. Yan, yan. Yan mga cooking. Okay na ang ating peri-peri. Ayan, yung pagbalot ko kanina para hindi ano yung mga lasa. At saka pagkatapos yung luto ko yung mga halos ng oras, mga 45 minutes, tinanggal ko yung balot at saka yung binalik ko sa griller para ano, para sumarap lalo. Ayan na. Ayan, lambot dito. Ayan.